Muna sa baba, nakapulong shoulder ng Ay, guys, delikado dito ha. Huwag kayong papasyal dito. Yun po yung suspect. Kung may ano ba pong mangyari sa akin, Yung pong mataba na yun, ano pong mangyari sa akin, yung pong mataba na yun, yung suspect. Yan yung suspect. yung pong mataba. Pakilabas yung 12 kung pakita. Marami pong witness. Kasama na kasi. Marami pong witness. Isa Aris, isa na po dyan. Ayan po. Basta tandaan niyo po yung matanda na yan. Nagpapalit pa. Nagpapainit pa ng ulo. Bawi ka ha. Basta tandaan mo, di baling matalo tayo. Mayabang tayo. Wala, puputulin ang kayabangan mo ngayon. Oo. Di baling matalo tayo. Basta mayabang tayo. Kung gusto mo, pa-default ka na lang. Sir, default na lang, parang panalo. Oh, default na lang. Oh, default na lang mo sila. Guys, 1 minute default. Kuya Dan, lalaro kayo? Andun yata sila Ate Myrna. Nasa likod. Kahilot ko ngayong balikat ko. Ha? Kahilot ko. Nag-CR si Gata. Laki pala lamang doon. Laki ng lamang doon. Akala ko mamaya pa, kumain pa lang sa baba. Kumain ba? Sinyo. Nagutom yun. Akala ko mamaya pa, kaya kumain pa. Kumain. Nasaan na siya ngayon? Kasi kumakabot yung B. Ilan pa ba sila sa Ang dami pa. Kami dalawa pa lang nga nakakalagay. play ka na? Dalawa pa. Di ba may oras dapat yan? Di ba dapat may oras to pag wala yung mga ilang minuto? Ano ba? Wala bang ano yan? Pag formal na lang. Bigyan natin sila lang ilang minuto, 20 seconds, gano'n. 20 seconds talaga. Da! 20 seconds lang pag wala, out na. Doon may pirmahan kami. Unlimited time daw po. Ano to? Ayun si Jay, oh. Maraming si Jay. Baka kumain. Partner mo. Malakas na ako sa Besh, kayo na. Partner mo, ano? Naka-double entry din siya. Ay, magkakaroon din kami ng panalo. Oh my God. Grabe, sure. Grabe, traffic ako yun. Paraan po. Court number 1, men's doubles level B, Jay and Maki versus Andre and Aris. B kayo. B kayo. Oo nga pala. Nawala sa SM.
Sa court. Doon, no? Sali kayo kinamina sa... Ito itong diretsyo na. Sa dulo. Pwede isa. Kaya lang basa. Kasi yata yung... Basa yata. Basa. Kaya wala na. Nag-open ka ba naman ano? Saan? Kasi pwede mo lang sila ipakita yung mga... Ayaw na mag-alala. Nagka-fight sa 8. Announce mo. Yung mga tapos ng players sa dulo, Aray, may yung mga pa-video. tapos, pwede mag-viewing dun sa dulo. Ay, dun ako. Pero tayo. Ay, hindi. Ano? Amena lang. Yung mga friendship mo, puntahan nila. Ayaw mo na? Dapat nga sila na Yes. Wala mo sabihin, ta-jumerbs ako. o dinikpili sa camera. Ano score? Score ng kalaban. On court number 3. On court number 3. Caloy and Alpagir versus Josh and Tristan. Again, in court number 3. Court number 3, men's doubles level A. Jello and Alpagir versus Josh and Tristan. Wait. Ilan ang score? 31. Sino ka naman yun? Sinong ano to? Yan yung naka-blue. Ah, yung naka-blue? Nice one! Ay!
Start na, court number 3, start na. Ayos! Ayos tayo! Yan, hindi ka nalolove yan. Andun sila ano eh. O sige, sabihin ko na lang. Ay, ang same na din. Go lang!
Go, da! Go, go, go. Ay, grabe yun. Kami yung nanong anak babae dito. Hindi nga rin sabi ko kasi. Out. 70. See you. Wow. Patay ko muna. Nice. Nice, nice, nice. Tatago niya. Nyalat. Nyalat, friend. Nagano pa siya tayo, Ambers. Nadamihan na. Kinlodi ko. Court number